Hello po. Magandang gabi. Ito na naman po ako. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ay... Bakit? Hindi, maghilamos ka naman eh. Wag na. Kuya mo nga yung headset ko. Asa yung headset ko, ate? Mama, ugas. Bugoy! Kuya mo headset ko lang sa ano, dura sa box. Hello, hello. Good evening, my dear viewers. Kumusta po? Kumusta po? Hello to my one viewers. Sabi na. Nenen. Magandang gabi po. Huwag malikot. Ay, naku po. Alin? Hi, guys. Maganda Christmas po. Malapit na yung... Hello, hello. Mga mahal kong manonood. Yan po ang aming Christmas light. Kulay red. Maraming salamat po ulit sa bago kong subscriber. Ako hindi po magsasawang magpapasalamat sa inyo. Maraming salamat ng marami. Ay, nako. Baba dyan, alis dyan, alis. Alis dyan, alis. Hello, hello, my dear viewers. Magandang gabi po. Hello to my one viewers. Kamusta po? Isa-isa lang po yung nagto-subscribe sa aking YouTube channel. Ay napakasaya ko na po. Kahit pa isa-isa, padala-dalawa. Ako po'y natutuwa. Nakakataba po ng puso. Kahit po paano na nadagdagan ang subscriber ko. Kasi, lukso pa. Yan. Hello po. Hello to my two viewers. Tumigil ka katalon. Tumigil ka katalon. Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kahit ako po'y nahihiyang mag-live, ginagawa ko pa rin po. Hello, hello. Ate, say hi. Hi. Ano? Tigasan ang ulo mo, hindi ka nakikinig ha. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Ang amin pong background ay red. Ayan. Christmas light. Kami po ay nanonood ng TV. Tumigil na ha.
Oo, oo. Yan, hindi ka naman titigil. Ikaw, kakaano mo lang ha. Tigas ng ulo mo ha. Hello to my two viewers. Magandang gabi po. Ako po ay na-inspire kaya po ako nag-vlog kasi po na-inspire po ako sa mga ibang nagba-vlog na nakapagpapagawa po sila ng bahay dahil lamang sa pagba-vlog. Kahit po kakaunti po yung nanonood ng videos ko, tuloy pa rin po ako sa pag-upload. Nakaka-inspire po yung mga nagba-vlog na nakakapagpagawa po ng bahay. Sa pag-vlog lamang po. Kaya po kahit wala masyadong nanonood sa vlog ko, nag-upload pa rin po ako. Ang hirap po kasi pag nangungupahan ka lang, tapos isa lang ang nagtatrabaho, kinakapos po ng budget. Kulang po sa pang-ulam-ulam, bagay. Tapos kinakapos pa po pag bayaran ng tubig, ilaw, bahay. Labas lahat sabay-sabay na bill. Kinakapos po kami ng panggastos. Kaya po ako po nagpursige sa pagbablog. Kahit po konti lang views ng mga videos ko. Sabi ko, sige lang. Saan ba't matutupad ko rin yung pangarap ko. May awa din si Lord. Wala naman pong imposible kay Lord. Basta wag lang makalimot tumawag sa Kanya. Napakahirap po pag walang sariling bahay. Sige, lahat po ng kinikita ay napupunta lang po sa napupunta lang sa upa, bayad sa tubig, ilaw. Ang laki pong diferensya pag may sarili ka pong bahay. Wala ka pong iisipang bayarin, yung tubig ilaw lang iisipin mo. Wala ka na pong iisiping babayad ka ng bahay. Pag may sarili kang bahay, yun lang po talagang pangarap ko. Magkaroon lang po ng sariling bahay. Kahit po bahay kubo lang. Meron po kami sariling bahay sa Bicol kaso bininta na po namin. Nandito na po kami lahat sa Manila. Yung isang kapatid ko na lang po yung nasa Bicol na iwan. Kaya sana po matupad yung aking kahilingan. In God's name. Sana ibigay ni Lord. Hello, my one viewers. Wala naman pong posible kay Lord. Minsan nga po gusto ko pong mag-abroad para po magtrabaho, makapag-ipon. Baka sakaling makapagpagawa ng sariling bahay. Kaso wala naman pong maiwan sa aking mga anak. Kulang mag-aalaga. Kaya no choice po. Kundi tumunganga dito sa bahay, mag-alaga ng aking mga anak. At ng tatay kong bulag. Kaya kahit konti lang po nanonood ng videos ko, sige pa rin po ako sa pag-upload. Kasi gusto ko po talagang kumita dito sa YouTube. Gusto ko pong kumita dito kaya sige po talaga ako
mag-upload ng videos. Pati po pagla-live, ginagawa ko na rin kahit nahihiya po ako, kahit minsan po wala na po akong masabi. Dagdag views din po. At dagdag din po sa subscriber. Naghahanap din po ng subscriber. Sana po kahit sabi ko nga po kahit 5 subscriber man lang sa isang araw. Ang hirap pong ang hirap pong magpadami ng subscriber. Yung iba po 2 months pa lang malapit na nga maabot yung 1K subscriber. Ako po 6 months na po. Kakaunti pa lang po yung subscriber ko. Napakahirap pong magpadami ng subscriber. Hello po to my 1 viewers. Hello guys, good evening. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. God bless you. Sana po ay panoorin nyo po yung mga vlog ko. Kahit po maraming salamat po. Kasi po nakakatuwa po. Kahit pa isa-isa lang. Kahit pa isa-isa lang po yung dumadagdag sa subscriber ko. Kahit po sa vlog ko, nagpapasalamat din po ako sa mga bago kong subscriber. Kada po mag-subscribe sa akin, pinapasalamatan ko po. Hindi po mawawala sa akin ang pagpapasalamat. Kaya maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you very much. Hello po sa my 1 viewers. Magandang gabi po. Please watch my videos. Doon ka sa ano? Kita mo ang init-init, sisiksik ka pa ito sa akin. Hello, my dear viewers. Magandang gabi po. Kami po ay nanonood ng Probinsyano. Ay, Batang Quiapo. Samahan niyo po kaming manood. Kami po ay matutulog na. Please watch my videos. Hello, hello. My dear viewers. Hello to my 1 viewers. Kamusta po? Kung kayo po ay nagko-comment, hindi ko po nababasa. Hindi po siya lumalabas sa screen ng cellphone ko. Nakalagay po dito, sorry, live chat is currently unavailable. Hindi ko po alam kung bakit ganito ito. Hindi ko po alam kung paano ayusin. Hello, hello. Good evening po. Kamusta po kayong lahat? Hope
You're all fine. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas to all of you. Ingat po kayo palagi. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di man ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Ay, hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Hello? Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ay inibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong malayo sa iyo. Maghintay lang na mapansin mo ang ibig ko na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kitang may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Oo. Good night po. Kami po ay matutulog na. Hello to my two viewers. Kamusta po? Magandang gabi. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong malayo sa iyo. Maghintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Oh, no! Alis dyan! Hello to my one viewers.